Meron pang sa harapan. Ano, malaki! Oscar, malaki! Ano, Oscar daw! Grabe, Oscar daw! Oh, di ba? Laki, laki. Oh, di ba? Ang laki. Grabe. Oh, di ba? Oh, di ba? Ang laki. Oh, di ba? Grabe naman. Laki naman. Uy, grabe. Pulahan. Pulahan mga to eh. Pulahan, laki oh. Akala nyo kayo lang ha. Akala nyo kayo lang. Meron din dito. Oh, oh. Diba? Oh, oh, laki. Katopa, Buwan, Bulacan. Ayun, Boss Joel. Okay, okay. Thank you, Kachoy. Sa Navy Anglers. Okay. Sa Moto Ride, Fishing Gala. Thank you. Dahil dyan, highlight ka, Kachoy. Uli sa bilis ko mo. Boy, oh. Ayan, tulo. Kota na. Yan na naman, oh. Oh. Akala ko mawala. Oh, di ba? Oh. Ang daming anglers mo na kayo. Aster, gusto ko. Naging jewel, oh, grabe. Ardi sa dulo ng Mandarilog. Ayan, i-highlight natin sa kanya. Grabe, kalahati na kagad. Anong oras pa lang? Yun, mga katoy, good morning, good morning, good morning, good morning. Yan, oh, meron tayong kasama dito. Marami sila mga katoy, mga taga, Mandaluyong Anglers, Makati Anglers, tapos Tisoy Anglers. Ang dami mga katoy. Shout out mga katoy! Ginagawa mo! Yan, kasi Elmer, andito. Yan, pa-support din sa kanya. Shout out mga kachoy! Kamurata TV. Yan, pa-support din mga katoy, Kamurata TV. Yan, dito tayo. Magbabanding-banding kami rito. Napakarami anglers sa kabila. Tapos dito, sila Kachoy Joel San Jose, Kachoy Ediboy yung mag-utol, andoon. So ikot-ikot na lang ako dito mga tayo, magkikipag-banding fishing tayo. So sa ngayon, i-update ko muna kayo mga tayo dito sa spot na to, no. Naka-sit up to mga tayo ng panggurami at pang tilapia, no. So ano yan, pang tilapia, panggurami, yung isa ganun din. So sana makarami tayo kasi yung huli natin ay kung sino yung pinakakukunti yung huli, yun ang ibibigyan natin. Kukuha lang ako ng konting pang sarili na pang ulam. So yun mga tay, sana mag-enjoy ang lahat. At mega love shoutout sa lahat ng anglers dito. And si Kachoy Jeffrey pala dito mga tay. Yan sa kabila. Kasi ano yung abilino kaya Jeffrey? Kitsaing. Yan. Ganda ng huli ni Kabiwas dyan. Sa kabila na yan, oh. Saan? Yan. Sila Boni. Ayan, nakagat na naman. Ayan naman. Ayan, huli. Oh, yan oh. Oh, diba? Yung size na ito mga tayo. Oh, yun mga tayo. First catch na 3.7. Pwede na to. Ayan, okay. Oh, diba? Pag umaandar-andar, yung unang andar pa lang. Unang andar pa lang, ano na yun? Oo. Kasi napakaliit ng gilid dito kasi mababaw nga. Dito makaka-harvest tayo dito. Uy, uy. Oh, yan huli na naman. Ah, malaki. Oh, di ba? Oh. Ayan kasi. Ay, nako. Kasi kahapon diyan. Dami diyan kahapon. Yun oh, grabe ang anglers, napakarami oh. Pinabilo natin sila doon. Bay, mga galing pa ng kung saan-saan yan para makarami sila doon. Yan sila Jewel din. May pustahan pa. May pustahan pa. Pambira. Ayan o. Maliit ang limit dito ka doon. Basta kita ka ng medyo alangan-alangan na takbo ng floater mo. Birahin mo. Yan ganyan o. Gurami ka sana. Gusto ko makauli ng gurami. Laki ka Choy, yung laki ng iyo, yung pangalong uli mo. Kailangan talaga may payong, no? Gusto, napakainit. Ayan, kita. Ayan na naman, Kachoy. Oh, ala. Oh, laki. Laki.
Bayabasin nyo na ako mga katsoy. Babaw eh. Ayun na po. Wala. Kasi mababaw dapat ka malalim-lalim pa nagtago. Oh, ayan, yan. Ito. Oh, di ba? Laki. Oh, di ba? Ang laki. Grabe. Oh. Ay, galing. Oh, di ba? Nakachamba na. Ala, hindi chamba yan. Ginawa mo yan. Marami, basta marami kang mahuhuli dyan. Tiwala lang. Hahanapin ko yung nanay nung nahuli dito. Oh, di ba? Huli. Oh. Ganda. Di ba? Oh, ay, fish. Laki ka, Joy. Ang bigat. Nakawala. Oh. Andito sa atin yung dawis. Ayun pa, oh. Oh, grabe, laki. Oh. 4 fingers mata yun. Ang cooler ako dyan. Kapon. Konti lang binigay ko sa, konti lang yung kinuha ko. Yung the rest, binigay ko doon sa kababayan ko. Kasi malayo pa pinanggalingan niya eh. May galab shout nga pala kay Katsoy Randy Nunez. Si pala yun? Si Katsoy Efren pala yun. Katsoy Efren! Dito tayo! Naunaan na kita sa pista mo! Uy! Dala-dalawa talaga. Ay, dala-dalawa. Oh, grabe talaga. Di ba? Tiwala lang. Tiwala lang at focus. Nambayabas ka ata eh. Meron na amigo, yan amigo mga toy, si Alan. Sabi na. Si Alan. Meron na. Ayun. Ba. Parehas tayo. Parehas. Siya karating ko lang. Morning boy. Sa amigong Katsoy. Kasi Jeff. Ayan. Sarap nigo. Sarap. Pupunta ko yung taga Laguna pa. Si kasi friend. Pupunta ko muna. Taga Laguna pa. Taga Laguna pa. Kala ko di darating eh. Tawirin mo sila doon, ang dami nila oh. Ano ba sila? Sa kabila, ilan ba yun sa kabila oh? Mga nasa 15 pirasong anglers yan. May ano ka ba? May pagpagana? Pagpagana ang kape? Pampagana si Kape Pacing, wala. Ayan na naman. Katsoy yata yung motor kahapon na di battery. Grabe, laki oh. Wow! Minamano si bata. Katsoy friend. Maganda yun. Uy, grabe, dalawa. Huli mo siya. Uy, grabe, pulahan. Pulahan mga toy. Ulahan yan mga Katsoy. Nandyan ako kahapon. 4 fingers. 4.1. Dito ka din, narami ka rin dito. Kahapon. Umaga kumagat no. Hanggang tanghali. Ito ka na lang. Ito ang ganda, tingnan mo. Oh, tingnan mo. Oh, di ba ganda ng size? Ay, grabe oh. Ito ka na lang. May space ulit yan. Oh, doon sa may ano. Kaya pagitna-gitna na lang. Parang okay nga. Okay nga. Oh, try mo. Mandalo yung hanggang sa taga-additionals mga tayo. Ano pangalan mo idol? Pam daw. Ganda. Ito. Kala ko yan. Set up ka. Sa set up. Ito oh. Bigyan kita ng hook para pinakamaliit na hook. Kasi mamaya pagka uminit na dito. Kasi hahantingin dito natin dito yung gurame. Napakaganda ng gurame dito. Marunong ka ba sa
ano ng ano parang ayungi yung kagat. Maliit lang yung kagat ng ano. Teka. Ay mga tayo, sit-up natin si Katoy Pam. Yan yung tampang ano nga dito mga tayo, sit-up na pamalupitan. Ito kasi huwag mong palagpasin yan. Ganyan lang kasi. Sa ngayon, ganyan lang muna sit-up. Mamaya pag di mo na nahuhuli, palitan mo yung hindi na nakakalabas ako. Yan, dira mo na yan. Ayos yan. Tapos yung lalim, 1 metro lang, ganyan lang. Ayan, good luck, good luck. Binigay ko na dito. Wala ka, huli ka na. Binigay ko na. Dito ko na lang. Palit tayo. Dito ko na lang. Makakadali pa yun sa gilid. Pili ka lang. Isa na lang gamitin ko mga pinos dito pang gilid. Ay, dalawa pa rin, pero ito pang gilid. Makakahuli pa rin ito. Sa'yo ba yan talaga? Uli! Sige, pagdalag bukas. Ah, sinagad na. Tilapia kaya yun. Mga 3 bihis di mo na mahuli. Ayun, hindi. Ayungin na. Ay, ano yan? Gurami. Ang kagat kasi ng gurami tsaka ayungin, parehas eh. Aduh. Ang grabe yung daming anglers. Hirap daw maghanap ng pampulutan mga tayo. Ito oh. Oh, ito laki oh. Sa gilid-gilid na. Di ba? Mag-4 fingers lang. Marami kang huli yan. Pag walang mahuli, isa lang. Dahil sa kanya, kaya tayo sumali rin. Dahil dyan. Wala, ikaw pa talaga yun eh. Oh, yan kasi yun. Yun, grabe talaga oh. Ito, legit. Oh, di ba? Legit yan. Dito ka na, Katoy. Dito tayo. Dito ka. Ata maganda nga rito. Hindi kanya pwede dyan. Ay, magkakaano lang eh. Ayaw maniwala. Mag-i-enjoy tayo rito. Bibili tayo ng kape. Magiging kasalanan ko pa ata di sila makahuli. Sa atin naman ang dami-dami. Oh, diyan mga toy, huli na. Oh, di ba? Simula na mga toy. Oh, di ba? Gurami. Gurami in the air. Yan na. Ito na. Ang gusto ko. Ganda ng size yun. Ngayon walang upagabi. Yan pa oh. Oh, di ba? Sunod-sunod na. Gurami kasi yung hanap pala nila dito sila sa kabila kasi. Malaki kasi yung ano. Hindi ko pa naman dala yung floater ko dito. Malaki yung ano floater. Pangbangos yan. Yan oh. Oh, pangilan na na. Nakahuli na. Oh, dito oh. Grabe ganda pulahan. Allah. Sexy. Anak ko. Kita ito. Pulang-pula. Uy, ang laki rin. Uy, laki rin to. Ang laki. Uy, uy, uy. Gaganda oh. Ipirin yung pa, isa pa. Birahi. Chat-chay. Nakakataranta pag dalaw eh. Oo. Pero mas maganda. Nakakatuwa eh. Wala ka talagang ano Katoy. Gusto mo gamitin mo tong isa ko? Ito. Sana lang, mas ano pa to eh. Mahirapan ka talaga dyan sa ano yan. Ang laki kasi mga to yung ano, yung floater ni Katoy Pam. Yung sit up na yan oh. Yan. Natin na yan. O Katoy. Kaso may tama na rin yan ano yan eh. Putol na yung dulo niyan. Ito ano, igagalaw-galawin mo siya. Pag walang gumagalaw, patapon mo na ulit. Yan, ganyan oh, maliit lang yan. Mamaya. Oy. Medyo ka na kagad. Ay ko, magkatabi lang tayo. Yan na naman siya. Kakatawa talaga si Kuya mga ano yun, mga kabanding siguro. Ayun na mag, di ba, tumaabante konti o di mo alam kung ito na ba yun. Oh, wala.
Grabe, kakalagay lang ah. Lapit. Lalapad oh. Kakalagay lang. Ang lupit naman. Kaya yung pamain na ito. Nakamarinate yan sa ano, bulalo. Patingin na. Titingnan talaga. Ano, yung ball. Tiningnan talaga yung... Ay, ano yung pain mo nga pala? Ay, idol, ano yung pain mo? Black, yung soldier flag. Ay, wala ka nang iba? Wala. Para ma-experience mo din. Nambak. Ganda na ano. Saan mo nabili kay Boss Wayne? Oo. Ang lalaki na yan ah. Okay. Grabe, ganda yan sa ilog pa. Sige, ganyang kalalaki. Talagang ano. Hindi pala ito namamatay. Hindi, basta may pagkain lang. Kahit nga ano ilagay mo dyan, kinakain. Kahit tinapay. Sa Eco Park. Ito yun. Oh, diba? Uy, ganda, laki oh. Gurami oh. Gurami. Uy, gandang size. Oh, diba mga toy, gurami. Ang saya-saya ng gurami mga. Tapos na malapit sa may ano, Coast Guard. Swerte mo eh, lalayas na ako. Kausapin mo kasi yung floater mo. Yung bulan, kinakausap ko. Sabi ko pag kumbakla sila, hanapin nila yung anak. Kumidit talaga naman. Ayan na naman oh. Uli. Oh! Oh! Uy! Nako! Oh, yung mga katsoy! Uy! Masayang ano, tilapia! Dami ko nahuli. Tinanong mo ako. Tapos titiklo pa yan. Ito bakit baga? Malupitan si Manoy ay. Parang gusto ko na pagkuhin ang panghuli ko ah. Kanina pa ako naikisa. Gandaan lang. Pag tumigay, makapagkita ka rin eh. Huwag kang mag-alala eh. Pag ako nakahuli, ilan ko na to. Oh, hoy! Oh, laki! Woohoo! Woohoo! Grabe talaga, tataba. Huwag kang magpo-post, delikado ka mamaya. Ay, Huli na naman. ano naman kami rito, pre? Akala mo, Huli na naman sa katibi niya. kagat ba, pre? Gagawa na ako. May kagat na ano, yung tatakaliit talaga. Takot. Yan, lakad na naman siya. Oh, lakad kasi na lakad eh. Oh. Sili. Ah, Ito? di naman kinakain, niluluko naman si kuya. Ba't sili yung pinain niya? Siyempre di talaga kagating yun. Sino? Oh, di oh, yan oh. Oh, si Katoy, ang lalaki mga Katoy. Oy, anak Katoy, ang laki. Oh, di ba? Oh, di ba? Ay, naku na naman oh. Finger. 4 fingers. Oh. Nag-i-enjoy naman yung mga taga Mandaluyong anglers. Madami ka na? Dito ako nasimip. Ay, siyempre may galabjot nga pala sa Insi Anglers yun, no? Salamat kay Bernard. Yan, sa pasombrero. Kaya pag ganito Igatan. Wala ka na. Ayan! Taw! Kuya! Gamitin mo! Ayan oh, lalaki oh! Ah, grabe! Grabe oh! Di ba mga katsi, lalaki! Oh! 5 fingers! Grabe! Ang laki. Kasi di ba maliit lang yung hook niyan para lahat kuha mga katsi. Inabot talaga siya. Sabi ko na nga ba yung tinawa na yung kanina eh. Sobra kasi. Iwan sa akin bulate. Hoy bata! Dito ka pula, paano bulate pabili ay? Pabili bulate! Pamain mo kasi sili. Tayo, may pain ko. Sili daw yung sili. Kaya ikuha mo si Kuya Dan.
Para makawin na doon. Dali na. Dali na. Dali na, tapos bibigyan kita ng 10. Para oh yan. Oh, di ba? Ang laki. Oh, di ba si Kuya Pam? Ole. Mamain mo nga sili! Dali na, bigyan mo nga si Kuya. Dali na. Ha? Oh, meron. Hindi yan yung gurami. Ano yan? Yung tilapia. Yung gurami. Ay, ganito yung gurami. Ito. Yan. Yung gurami. Marami yan tilapia dyan. Mamaya makakarami ka dyan. Lalo yung, bueho anglers. Maliit lang yun, oh, di ba? Huli ka, oh, di ba? Ang liit lang ito, yung liit. Ang liit lang ng kibit. Di ba? Doy. Dito tayo. Puno na dyan eh. Mas maganda rito. Dito, pwede dito. Ayan, pwede ka man bayabas pupunta rito ng tapon. Lawas na lang, no? Oo, pwede naman. Basura. Ayun. Lapla. Rul. Ate. Ganda ng size ay mga tayo. Grabe. Ang liit lang yan mga tayo. Pero 4 fingers na huli lang natin. Sana huli na lang nila to, no, para masaya. Kaya, oo. Pambaon mo ka din. Anong ginagawa mo dito sila? Masarap dito, ano, prito muna. Prito tapos ano, yung sasabawan mo. Ito kasi oh. Ay, ito mga kasi, ito maganda rito mo to, yung prito nyo. Tapos ito talbos ng kamuti. Sabawan. Oo, sarap. Tapos kaya gataan mo. Oh, grabe. Tapos yung sigang na kalamansi ilalagay mo kasi. Oh, di ba? Uy, grabe ang laki kasi. Grabe ang laki ng ano, yan ang ano. Yang ano yan, yung sa amin yan ay ano, pampano sa Bicol. Dito ay gurami sa Tarlac. Yan, oh, di ba? Halos wala lang. Di ba? Oo. Ganun kaya dito. Ay, Ganun. Kala mo parang ginano oo, lang. parang liit lang. Kaya ayahan mo pag-aaralan mo yan. Oo, di ba? Oo, di ba? Parang wala nga lang, di ba? Oo. Kasi ito, pag nakarami tayo rito, sa'yo ko ibigay, napakasarap. Sarap niyan. Oo, ano yan eh. Adobo yun. Ano, adobo sa ano, yung may ano, merong kamyas. Lagyan mo. Sa akin nga, titik ko lang, hindi mang masyadong nararamdaman ko na ano. Kaya totoo yung sabi ng mga medyo matanda ng anglers eh. Dapat daw pet ni-retrieve. Pitikin pa rin konti. Kasi merong time na nakaganyan na yung ano, yung tilapia, naka ano sa bunganga. O yan oh, huli na naman. O di ba? Gurami. Ang daming gurami dito. round 3 pa lang. Nakadalawang ano, isang mistake. Dalawang may huli, isa nakawala. Talaga pagbaguhan. Oo, hayaan mo lang. Pabayaan mo kung saan sila masaya. Oh, di ba? Di ba laki? Oh, di ba gurami na naman, laki na naman. Laki ang gulo na. Di ba, kaya alam mo na kung paano huli lang ano. Diskarte yan lang yan. Madali lang yan eh. Pag-aaralan yan. Lahat naman ng bagay na pag-aaralan. Laki ng gurami dito eh. Bulate, wala nang bulate dito, wala nang kasi, maghanap na kayo. Ginagawa mo. Huli. Huli. Oh, huli pa. Ang laki na naman. Ah! Ay, naku, sabi ko sa'yo. Oh, yan na naman. Uy, grabe na naman. Laki na naman. Tara mga to, ano, i-update natin sila dun. Mga taga Bueho Anglers, Makati Anglers. Doon muna ako na kasi ha. Pasadanin ko lang. Videoin natin. Grabe, ganda. Puntahan sila kasi ano, Jewel doon. Grabe. Lilipat ka doon sa kabila? Hindi, ano lang. Ang ganda rito oh. Ang ganda-ganda naman ba? I-highlight ko lang sila.
Diyan lang muna kayo. Bayabas din. Di ka kailangan muna sa gate. Bayabas din. Kaya pabili na ako ng pigs. Ay, kasi shout out ka guys. Eh, yung idol natin doon si Bata. Yan yung Bata, shout out. O, dito kami ngayon sa Wanderilo. Yan. Marami kami nauuli. Yan. Yan, Kachoy, Elmer, ano, kumusta dyan? Nakakatalo pa lang. Ha? Malaki, di ba? Kape. Ayan, andun, sige. Marami, isang tilapia. Sige, Kachoy, bundak. Karami ka sana dyan. Kaya kilo ka Kachoy kape. Yan. Ano, isang box dyan. Isang cooler. Kachoy, ano, kumusta? Nakahuli na? Dami ko nang huli doon. Nakakahuli na, sabi ko, nakikita ko kayo ron. Oh, kita mo, ang dami. Oh. Di ba, oh. Ay, ito yung ano nyo? Hindi. Wala, di umubra tao dun kay ano eh. Dito Kachoy, dami rin. Oh, dami. Nasa ilalim. Oh, di ba? Ayos na yan, maglibang lang naman. Oh, di ba? Ito, isa batang bata. Kasayang na ako. Ayayo, marami tayong mauwi mamaya. Oo. Share natin yung mga ulat maririnig. Lahat ng huli ko, i-share ko sa kanila. Kuya, ano na? Huli? Madami? Nakakarami na si ano dyan, partner mo eh. Kaliwat kanan talaga yung huli sa... Yan o, yan na naman. Oh, oh. Akala ko ba wala? Oh, di ba? Oh. Kaliwat ka. Oh, di ba? Oh, ayos. Ang daming anglers mga Kachoy. Master, kamusta po? Yan, yung anglers mga Kachoy. Sila ano? Sila amigo. Boss, morning. Ayan o. Idol, ano ba? Yan, update. Ang daming. Nakakatuwa dito, grabe ang ingay, ang saya. Ang dami mga Kachoy, oh. Di ba? Ayan o, highlight natin dito mga Kachoy. Yan o, ito yung itatapdil natin. Kachoy, Joel o. Ay, alam, may tubig pala rito Kachoy. Wala. Ay, ito magandang pesto. Bakit ayaw nila dito? Kachoy, Dison! Ini boy! Kaya pala ayaw nyo doon. Ang ganda pala ng pesto nyo dyan. Dito nga, oh, nakita ko sa reels mo eh. Kachoy, dito lang Kachoy. Ang dami. Ano? Oh, grabe. Ala ka! Ito mga Kachoy, yap. Ito, kasi Joel, oh, grabe. Arbis na sa dulo ng Wanderilog. Yan o, i-highlight natin sa kanya. Grabe, kalahati na kagad. Anong oras pa lang? Alas 9:30 pa lang, ano? Alas 10 na. Grabe. Dami niyang huli dyan, Kachoy. Oh, sakto lang. Ay, dulo ng Wanderilog. Grabe, kagata na. Jackpot na si Kachoy Joel, oh. Grabe. Oh, tahimik din si dulo, pero talagang ma-harvest. Yan, dito mga taga Mandaluyong anglers. Tapos sila kuya, mga taga ano, Marikina ata yan. Taga saan nga yun, ano? Taga Antipulo dito, taga Kainta, taga Kugyo, Taga Mandaluyong loob. Yun yung naka-video yun. ayan, taga Mandaluyong. Hindi, ano yun? Labas. Taga ano yun? Taga Buiho. Mandaluyong labas na. Ay, saan lubog na? Batay tayo. Ayan, sila Kachoy Dison, hindi boy. Oh. Kachoy. Ayos. Grabe, ispatan ko. Huli? Ispatan natin dito mga Kachoy. Ganda ng pisto dito. Floater Kachoy dito, no? Ganda mga Kachoy. Ito matigas itong ano. Ito sabi ni ano. Kaya sabi mga Kachoy ni ano ni Big ng anglers yun, no? Yun ang spot. Ganda ng spot na yan, no? Ayan, no? Minsan puntahan ko yung mga Kachoy. Gusto ko talaga yung mga talagang malulupit na spot yun, no? Nakalusong lang siguro dyan konti, ano? Wala? Ang ganda. So mga Kachoy, huli sa bottom sit up kasi dun eh. Sila kasi Joel pala, ano, floater sit up. Grabe ang huli nila Kachoy ni ano. Grabe nang huli nila ano, Joel. Sa ano ha, Katopa. Ayan. Yan, Katopa, Bulacan. Ayun. Kay Boss Joel. Okay. Thank you Kachoy. Sa Navy Anglers. Okay. Sa ano, Moto Ride Fishing Gala. Thank you. Dahil dyan, highlight ka Kachoy. Thank you. Lahat dito. Grabe. Driver niya lahat. Maraming salamat Kachoy. Grabe, harvest Joel to. Ayun, Albert. Kalahati lang. Yung ano yan, 22 kilos yung ano nun eh. Yung cooler niya.
Huli na naman, base ako na naman, oh, di ba? Ganun lang dito. Maganda pati yung dito. Masarap yung gurami dito kasi lawa na to eh. Saka na Michael Borak. Michael Borak. Tulungan na rin dito. Oh, yan. Grabe ka, Choy, Elmer. Harvest na si kasi Jewel dun. Ha? Harvest na. Oo. Malalaki ro. No. Doon sa dulo, ang ganda ng pisto. Ganda nga pisto doon. Wala man lang walang kagalaw-galaw ng tubig. Marami nang nakapito doon. Kukunti. Si ano lang, sila Edison lang. Edison na doon. Oo. Maganda, ganda. Doon kila Jewel, yan na naman ito. Kakalagay ko lang, oh. Oh, kakalagay ko lang, oh. Ah, grabe, kakalagay ko lang mga to, oh. Huli ka agad. Galing tayo sa ano, kanila mga tayo, nag-update ako ng mga huli nila. Grabing harvest kasi Jewel talaga. Sus. Tapos yung mga taga ano naman, Makati ay ayos na. Mga huli ko rin mga tayo. Oo. Mayroon na rin, oo. Oo. Pero may tubig pa to sa loob. Ayan ha. Ayan mga tayo. Oh, hindi yan mga tayo, mga siguro malagpas na ito kalahat. Kasi may tubig na nilagyan pa ng mga water bottle kasi ang liit. Kailangan maraming tubig eh. Ay, grabe naman to. Oh, grabe tinalo. Ah, grabe laki. Uy, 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 uy. Grabe. Grabe. Ang gaganda ng size pati oh. Yung problema nga lang pag malik mo, lunok na lunok ano. Lunok na lunok siya. Si Oscar na naman, nasa dulo na naman si Oscar. Yung bata yung ka-andibate niya eh. Oo, wait ako. Sa'yo na yung ano, yung sit up, yung ilalim para pag-aralan mo muna. Ah, sige, so, okay. Para na ano lang yan, pero dapat tinat lang talaga na kaso ngayon nakusot na eh. Sige Kajay, thank you. Okay. Idol na kita. Anong pangalan mo? Road Choy Fishing. Rod J. Ako si Sam. Ay, Sam. Baka magkita tayo dito ulit. Idol. Sam. Pala akala ko si Pam. Mag-Pam pagka hindi ko kayo na. Samuel. Ay, kaano mo yung sir namin sa ano? Focus Global yun. Kuya Samuel Herona. Yan. Kuya Samuel Herona. May kita shout out. GI family yun. GI family. Nagtanggal ano lang ano. Pananabik ng ano. Siyempre experience na lang yung ano. Idol Sam. Dala din ako ng payo. Payong oh, napakainit talaga, grabe kasi. Grabe ang init na eh. Sitapan ko tumating ng ano. Mas malaking hook, sigurado na to. Yung number 7. Number 7 ka Jay. Gusto mo rin? Sit up. Ito. Galit lang yan. Oo, maliit. Try natin dito kung sakaling mapakagat natin mga mamaw. Okay, pili ka na lang. Kasi tapan ito lang. Kasi kiklip na lang. Oo. Hanapin mo lang yan, pinakang dulo sa dulo. Talagang pinagkandaan mo talaga, idol ah. May upuan talaga. Ito. Sa Shopee. Shopee rin. Take one. Abay, 1 take 1 pa yan. Ah, Grabe. Talaga naman sa Shopee talaga nun. 295. Tapos dalawa pa. Shopee chic talaga to. Shopee chic. Hindi ko alam kung may kita pa sila. Oo nga no, kung sobra-sobra naman promo nila. Dapat mga ano man lang sana, mga 599 no, pwede yun. Ala, dalawa pa. Oh. Woohoo! Bayabasin mo na, Oscar.
Sili boy! Buhayan nga. Ay, mga dalawa talaga. Mga talaga to, may mga tama na. Ay, pakaliwa na yan dyan. May tulay na tayo. Ang ganda ng tulay. Oh. Ingat, ingat. Okay. Ingat. Try pa ako sa'yo. Oo. Salamat. Yeah. Uy, sige. Thank you ah. Big time siguro yun. Siguro yun. Naglibang lang na. Mukhang big timer si Kuya Sam. Oh, yun. Kasi. Ano, dalawa. Dalawa. Uy, grabe. Ay, isa lang. Oh! Grabe, oh. May kasama pang ano. Plastic. Kagatan na talaga. Grabe, lupit. Bayabasin mo na, Katoy! Ano yung nakahuli? Yung hook mo. Grabe. Ayan naman. Yan na naman. Pulahan. Grabe. Uy. Pulahan. Pulahan mga katsoy, pulahan. Wala, muntik pang malaglag. Grabe talaga. Ano? Uy, ganaan ka. Sunod-sunod na. Grabe. Ganda talaga dito. Si Bata. Maingay si Bata. Batang anglers. So, pulahan. Grabe pulahan. Laki oh. Wala. Grabe na yan. Akala nyo kayo lang ha. Akala nyo kayo lang. Meron din dito. Oh. Di ba? Naiingayan si Oscar. Kagatan na, pati to init. Kagatan na rin. Pag may naina talaga dito sa init at talagang magulap eh. Ay, may galagsyat nga pala sa ate. Sa ate ko nga, ano? Oo nga lang. Nirapan talaga yun kasi may hika rin kasi. Mahigit talaga itong panahon natin kasi, no? Climate change na talaga. Ano to? Talagang painit ng panahit tayo. Painit ng painit to, no? Kasi parami. Hindi naman natin ginagawa yung pagtanim ng ano. Lumapit na naman. Lumapit na naman si Kuya. Kung saan yung maingay doon. Kagatuwa talaga si Kuya. Kuya! Kuya, dito ka, dalawa tayo dito, dali. Huwag na Buskol, madali pa tayo dyan. Masayain tayong dalawa tayo dito. Ako talaga nakahuli, uwi na Diego. Uwi na Diego. Nakakatawa doon si Kuya talaga. Ibandita. Kailangan maya makakaano yung si Kuya. Ayaw kasi pumunta rito. Oh, yan na, huli siya. Huli siya ng size 8. Wah, huli talaga sa katay. Grabe huli talaga sa katay. Sabi ko na nga ba, hunting ko siya ng ano, size 7. Ano na naman? Apaw na. Bayabas sa siupoy sa ispat ko. Pabaliktad to eh. Toy pa ganyan ka toy. Tutupon pa ganoon. Hindi pa ganyan. Walang pa ganyan. Pa ganyan yan. Yan sa may kangkong ka. Kasi andyan yung dawi. Yan. Yan si Kuya Sam nakadali. Nang marami kanina. Skaro kasi. Baka mainis sa iyo. Hindi ko pati ginawa ng bulati. Oh, nakawala no.
Sayang. Yun, galing talaga. Saan mo nakuha yung floater mo? Ang ganda ng floater mo. Palit kami. Ikaw pala yung may floater na maganda eh. Mahabol. Oh, yan ah. Yan na naman kasi. Mahabol oh. Ay, ha? Mahabol. Yung binigay ni ano yan. Ayan na, yung isa mo. Tinatak mo na. Sige, ano mo. Ay, hindi ka kasi. O, nag-ano ka kasi, naglalaro ka lang eh. Ay, dito talaga ako, bata. Sikat talaga, Oscar. Sunod-sunod talaga. Huwag mo nang iharap sa akin, Oscar. Tabi-tabi mo yan. Oh, yan o. Huli rin ka din. Wala. Nadadalawahan si Oscar. Ito na naman o. Kaliwat kanan, mayroon pang sa harapan. Ayan o, palaki. Oscar, palaki. Ano, Oscar daw. Grabe, Oscar daw. Oscar daw. Busi ko lang pahin ko. Grabe. Ito na yung ano, maawa ka naman. Uy, uwi ka. Ayaw pa uuwi. Kuya, dito ka na. Tabi tayo rito, bili tayo kape. Wala si Katsoy Rory kasi. Katsoy Rory, bilisan mo. Kala ka pupunta Katsoy Rory. Wala na, hinawakan. Wala na. Kaya lalay, nawakan na yung pambayabas. Malas ka na ngayon. Akin ang buenas mo. Tiningnan na yung paing kung ano. Nakamarinate nga ng bulalo yan eh. Pula naman pa. Kasi nga, bumimbang ka. Bumimbang. Bumimbang daw. Uli na naman, oh, di ba? Machamba ka. Uli na naman yan. Di ba? Machamba ka pre ah. Dami na. Ilang piraso na to? Ayun, dami-dami na yan. Kasama na pang gin dyan. Wala pang gin dyan. Gin. Ay, paprito ano mamaya naman. Oh, sarap yan. Niluluto na sila dun, nag-iiyaw na eh. Bibigyan pa ako ni Gurami ni Katsoy eh. Oo. Gurami? Oo, niya lalaki pa. Saan? Ito, pati yun. Ayan. Oo. Diba? Dami nung. Yung pinanggalingan mo, Sarge! Nakauli na naman! Ala talaga. Joy, nilubog na. Ayan, huli. Laka! Laki! Laka! Ala! Oh, grabe oh. Grabe, laki mga Choy. Tilapia pala yun ano. Grabe. Tilapia pala yung mga hatak na yung Choy. Grabe, oh, laki. Kala ko kung mamaw ng hatak. Ang bigat. Ako, di hulog. Ayan natin. Nilubog din. Sulit na. Kaya ganda nung na video yun. Kanin talaga. Dalawang hook pala kinain oh. Patingin. Yan yung mga tayo. Oh. Grabe, laki oh. Nakatigisa na kaming guide. 5 fingers. Ah, talagang walang kawala ano. Walang kawala. Sulit. Grabe, dalag mga katsoy. Olo, laking dalag na huli ka si Jason oh. Grabe ka kasi Jason. Talusog doy. Oscar, hindi ka na rito. Bye man doy. Saka na nahuli mo sa ano, sa Eco Park. Grabe, ganyan din ano. Oh. Dakulaon bagay doy. Maurag ka talaga. Maurag kayo talaga dumali, Noy. Maurag ka talagang dumali. Iwan mo na doy, isang gina ko. Kakagatan kayo ng kinakagatan ng kulit. Ikot kasi ang ikot si Manoy. No, nagsimula dito pag ganun no, tapos balik-balik siguro 10 siyang pabalik-balik siya. No? Nambabayabas, walang mahuli. Uy na, idol. Grabe. Bottom si top. Grabe, ang dami na. Meron sa box, meron pa sa plastic. Sa plastic, iwan mo na yan sa aboy. Ha? Ay, hindi kabingwas, walang kaping dalay. Nandiyo ba si kabingwas?
Diyan si Kapi Fishing. Walang kape. Meron yan. Isumuwi tuloy. Nauwi na kami. Ang dami tuloy huli. Patingin nga. Ito yung binigay. Oo, dami oh. Isa lang ang nahuli ko yan. Mga to yun. Mabait, mabait. Napaka mga taga-antipolo angler. Taga-Antipolo ba yun? Ah. Mabait. Saan nahuli, boss? Dito. Oo nga, puno na rin sa Iber talaga. Ganda nga pisto talaga dito. Kapon nga nakarami din yung Paunahan talaga maaga tayo, boss eh. Ingat. Bukas bago ako po pumasok sa trabaho, dadaan muna ako dito. Oh, ayos. Tingnan natin. Tumati huli ni katigan. Ang dami oh. Oo, di ba? Dagdagan pa natin 'to na mga gurami para makarami ka rin kasi na pang gaganda size yan oh. Oh, ilan din 'to. Ang dami rin akong nadali pa ng gurami. Nakapuno ka pala. Hindi ano. Yan oh. Hindi, gurami lang. Wala nang gurami. Ay, ito. Dami rin gurami. 7, 8. 8 gurami. Ayos na kasi. Dapat kasi. Oo. Okay, ingat. Iyon. Naharbisin na namin yung katiro nito. Dito ka nakatiro nito. Busin na natin itong isda rito. Busin natin to. Isda rito. Kachoy Del Mar. Galing ng tournament. Talagang malupit. Ay, Kachoy. Good morning, Kachoy. Uy, good morning. Swords. Ang init. Oh, ano, kaya nyo ba to? Ang init dito. Oh. Masarap. Pagod ako. Oh, di ba? Sa gawa ni Katsoy. Oh. Ano masasabi mo sa huli mo na hindi natin na-videoan ng gusto? Aray. Aray. Wow! Lapya ba yan? Tilapia Tilapia yun. Tilapia yun. Ano talaga lang arroyo to. Tilapia to. Kala ko ano eh. Yung dito? Yung gurame. Gurami. Wala. Mamaya yung gurame. Nakatalo pa lang tilapia eh. Bara-bara yung gurame. Iwan ko ba yan? Oh, golden gold. Ubi, patingin naman ko to. Shards talaga to, shards talaga. Ang dami mga to. Umaharbis na si Shards. Sergeant, alibasbas. Ako rin, nakala mo ikaw lang. Oh, ay! Bigat na pa naman ko to. Iwan pala yung ano ko doon. Oh, ay ganda mga to eh. Kita ko na yung gumana na. Sa ibabaw na siya. Eh, paltan mo nga ako yung maniwala sa akin. Panda ko si Ima, tama ko ulit. Ito ako nga. Yung kay Christian, malit yung Christian, pwede yun. Malit ba yan sa'yo? Christian, yan, pwede na yun. Malit yan kay Christian, dami yun. Oo. Oh, Sard! Sorry! Sword! Okay. Sorry yan, Sard. Kala mo lang maliit yung hook yan, pero mag 4 fingers na yan, Sard. Ganun yan kalupit yung mga hook na to. Wala, uli. Ulo! Grabe, malaki yun sa kanya, oh. Kaya pala ayaw palit ng hook. Tingnan mo sa kanya, ang laki. Talaga naglaro si Sards. Malaki talaga ka dyan. Sards. Gutom na. Tingnan. Ang huli saglit to, oh. Patingin niya. Dulo yan? Dulo kayo? Ito si Boy. Nakaano Boy, Dulo oh. kayo, dulo? Kota na. Wala kang kagat dun eh. Biglang nag-alala yung lalon. Nawala. Pamaya ulit yun, ganun yun dun. Pero sige kasi Joel, Sa Ano gilid. ba, Joel? Kaya kinakagatan siya. magaling pista nyo kasi yun, malupit yun. Dulong-dulo kayo, no? Tapos nakabottom. Uwi na kayo. Wala kang pain. Dito, meron pa yun to, maliit. Okay na kami. Ayos pa to. Puno na, wala na sagayan. Ito mo, huli, oh. Kung saan pupunta yung mayari. Ka ng maligarilyo. Tilapia. Thank you, Kachoy. Ingat. Ito problema pag ganito kasi na maliit kasi okay. Tatanggal pag malaki talaga. Huwag nila mapuruan, tanggal. Eh, kung malaki yung sapul siya.
Linggo ulit, no? Pag nagyaya si kuya, Linggo. wala kasi yung kasama. Libre ko sa bulat sa linggo. Grabe yung siguro pagkagis parang kagat ko agad. Madami tayo sa linggo dito. Grabe. Kaso umaga makagat. Yan na. Uy, laki! Ah! Grabe. Walang pagbabago mga kasi. Lipat pa kasi Kuya Ron eh. Malaki. Yung sayo naman kasi yung nahuli sa'yo, mamaw eh. Mamaw. Wala talagang sikat. Ha? Ayaw kay Lapid. Natatakot. Natakot malaki yata yung hukmo. Tsaka ganyan maliit lang na yung ano bulat. Oh, di ba? Huli. Grabe sunod-sunod mga tayo. Awak niya pa nga yung isa oh. Sarge, awak mo pa nga yung Sarge ha? Awak mo pa nga yung isa. Mayroon ulit. May kaagat ulit. Yung gadawi na rin dyan sa kanila mga tayo. Ano yun? Ito yung panyo rin oh. Yung boss panyo rin doon sa kabila. Harvest na rin. Dami sa glintag oh. O yan na naman. Alaka. Yan na naman. Huli na naman. Kasi Tilmar, pinapagingan ka lang ah. Kamot-kamot na siya. Tuloy na lang muna natin yung video natin kasi malalayo na mga kasama ko eh. Yung tumumal dito mga to eh, sa iba na naman may spot sila. Andun yung dawi. Kasi yung iba andun, nag-aaral na rin. Kasi yung iba nag-uwian na. So, napakaba na rin ang video natin. Yun lang muna mga tayo, no? Wonder Ilog Fishing Adventures tayo, no? Yan. Yan. Tapos kasama na rin dyan. Si Elmer, andyan. Kapana TV. Tapos si, ano, Amigo. Yan. Tapos sa mga, ano, Tisoy Anglers kanina. Tapos mga taga Mandalo yung anglers. Ayun. Yun lang po muna mga tayo, no? Patuloy na muna natin to. May mga paparating po, yun. May mga umaalis, may paparating. Maaga pa lang kasi. Pero tayo i-off na lang muna natin tong video, no? At ito yung huli ko. Yan. Ito divide na lang to mamaya namin humingi. Hindi naka-harvest. Kasi nag-ikot tayo kanina, mga harvest naman na may mga huli. So yun lang mga tayo, no? Maraming salamat. Thank you. Ayan, see you next vlog tayo. Bye. Magbanding muna kailangan ko yung Ronnie dito. Malalayo na kasi sila. Sarge. Ano masasabi natin dito sa spot? Dami ko nang huli. Malalayo nyo na dito eh. Kasi doon mami.